make a vlog? There is a... Hey, Milade. Oh, yes, tell me ice cream. Oh, yes, na. Me too. I like ice cream for chocolate. Okay. Polizari, Where woman? You want vanilla soft with chocolate dip? With ne, this I like. No hair, no hair. Oh, What is this? colada. Yes, I like. This is the ice cream here, guys. Okay, thank you. Except you are Fruta. Hey, this is your money. Hey. Hey. €4, 2 and mama. Okay guys, this is the ice cream here. They will bring in your house. Delivery. Special delivery. This guy said, hi, say hello to my vlog. Makukulit. Guys, pagkatapos ng ice cream kumain, nagputol ng damo. Sama pa ba ako? Kasi magdi-dinner na kami. Siya magluluto ng dinner. Ayan o, sinisakay sa May kukuha naman yan, kaso quarantine nga, di ba? So, dami na dyan, dadali namin sa sa tapunan, kung saan niya alam niya. Ayan nga, hindi na kinuha yan, yung naka-blue, yung nagtabas ng mga damo dyan, hindi na kinuha kasi quarantine. Pati yung blue, inalis na niya. Yung pinagtaba, niya ng damo ng Vietnam yung nag-alis ng damo. May nangunguha niyan dyan, truck. Kaso, i-order mo, itatawag mo, ganun. Okay. Ha? Na-pero what? Sama pala ako. Ano ba yan? Bye-bye. See ya. Sa tapunan. Guys, sila nyo yung beautiful view. Ano ba ito? Downtown? I mean, Limassol yan. Nandito kami sa taas. Tatapon yung dahon. Ayun, ang ganda. Overlooking yun. Ito na. Mabababa ko. Ayun. Ito na. Talahiba naman yan. Mga dahon. May zoom lang to, ganda. Ano ba ito sa zoom? Ano ba pag zoom? Ayun pala! Na, I get it. Ayan pala pag zoom ne. Here's the zooming, look. You see the zoom, I make a zoom, look. Eto. You see the boat there, the ship. Look the house, huh? I make zoom. You can see how big. Paano yan mo yung kita-kita sa dagat yung ayun o yung see the boat, wait, ayun o. Ayun, there you are, there, na. Hindi kaya.